Okay, at itaapong aldaw kita panag-repakti. Maghanap nga outreach, ijay na ya. Kagayan apo, dagito da apo, ti agreprepak dan apo. Deta, ibanggitin ko sa iyong pangalan, Deta, apo ni Stacy Pe. Hello po! Ayan, agreprepak dan apo ni Manilyn. Ni Bert, kini Ma'am Elsa. Ayan, agjaman kami apo ti donors. Ida kayo kanya yung amin apo, dagito yung amin itinapnapanan apo, iti donasyon you. Thank you very much. Deta, adu pa unig apo, dagita apo nagado. O, dito yung apo iti. Well, ami pa nagatang dito duma apong dito apo ni Manny. Ayan ni Manny nga asawa ni Mana. Ayan, dagiti apo Dagiti itid may apo ketak. May isa nga spaghetti. Yan, may isa nga pansit nga milagrosa. Tapos meron tayong bihon. Yan, magic sarap. Meron tayong squid. Ayan, meron tayong Alaska evap. Ayan. Dagita apo. Eta, meron po tayong spaghetti. Yan. Spaghetti. And then pansit. Ananaga doon And then mga dilata po. And then meron pa pong pansit doon sa banda doon. Ayan. Tapos sa loob pa po. Ayun, napakarami po. Ayan. Ada po niya unig pay. Awan tugar tibya. Ada di kutsilyo na. Yan, nagado. Yung unig apo nagado pay. Ayan. Dito yung apo tinipaking na When? Ilan na yan, Bert? Bilangin mo nga. Ilan na yan, Bert? Ayan, dito yung apo tinipaking na itang aldaw. Ayan. Yan, dito yung apo ti pambijaya kagayan. Katagajaya na biktima apo ti baha. Ayan, urayin yung apo ti. May tit kanyayo. This will be done on December 5 with City Genavas Band and Mixture Band. And of course, yung mga membro po, may mga sasama po. 3 sasakyan o 4 yata na sasakyan ang pupunta. Ibablog din po natin yung pagbiyahe natin sa Cagayan para mas masaya Ayan. Ito naman si Berna. Say hi to them, Berna. Matumulong ka na din sa repacking. Ay. Ayan na po. At meron tayong Philips na yung nakalagay sa Philips. Yan, squid. Dito, bakit ano ba ginagawa mo? Meatloaf. Yan, meron pa tayong meatloaf. Nakapanuno kita tempe kumakain sa tempe. Okay, yun po ang kanyang, yung si Manilyn, ginagawa niya yung repacking. Ayan. Ayan. Wait lang. At ito po ang lingkod, June Dolorico. Yan, kaliligo ko lang kasi mamaya ako tutulong. Yan, ayun naman si Stacy Pe. Ayun, ganda-ganda ni Stacy po. Sa mga wala pang girlfriend, Uston, nasakit mat. Sa mga wala pang girlfriend, ayan yung magandang naka-blue, yan si Ma'am Elsa. Ayan, ito si Boss. Si Boss Clifford po, walang ginagawa kundi magdudut ng cellphone. Ayan yung gwapong boss namin, pero may uban na siya. Natangos si Agong na apo. Ang cute niya, Ayan. Apo! Dati may aso ka sa kalaan na. Ayan. At ayan, ilalagay nila sa ganung kaganda na plastic roll bag ang tawag dyan. Yan. Yan po ang roll bag. Tapos may karton siya sa loob para tumibay yung kanyang puwet. Ayan. Para hindi mabuwag kaagad ang pakikisama niya. Yan ang pinakamaganda ng aming City J and Mr. Navas Band. Charot. Ito naman, ayun ang pinakagwapong technician natin si Maingay. Mami, lupa mo na, homie! Ayan. Nakatagtagari kayo Kailang Ayan si Boss Clyde Ayan yun. Yan po ang may-ari ng City J Navas Band. Poging-pogi. Ayan. I told you na. Ayan. At meron pa silang Ricardo. Ayan mga cheese. Yan. Ang sarap naman ng pupunta sa Cagayan. Dito muna ako sa dilata. Ayan. Mga dilata. Ano yung dilata natin? Lucky 7. Lucky 7. Bingo!
Bingo! Ayan, ang ganda, ang cute. Magasin kon. Ayan, ayun po yung anak nung City Genabas man, ang gwapo-gwapo niya, oh. Sa mga walang girlfriend, wala pa po siyang girlfriend. Ate, ito pa, oh. Ayan, yun si Bert. Hi, everyone. Ayan, at abangan po ninyo ha, ang pagpunta namin sa Cagayan at pa yung aming trip. Aming pong ilalive yung aming trip. Dali dito, Okay. Ito, kompleto to. Okay. Ang makakagawa ng 10 mamaya, bibigyan ko ng 500 pesos. Charot. Wait lang. Walang Ano kulang dyan, Berna? Yan, yung napakaganda na yan na yan, napaka-sexy, ayan, with the vital statistic of 28, pump yung 28. Mga walang. Yung mga walang boyfriend, mag-apply na kayo kay Stacy Pecadilinya. Ayan mo lang, ma'am. Ganun ang technique. Lawaya mo. Ayan. Tupraam lang, ano. Okay. Okay na, kompleto na yan. Bakit nakurang na, Okay, ito po ang June Dollar Rico. Bye-bye!